Lumaban kayo? What would we do? Pasensya na. Pasensya na. Saan ka pumunta, ma'am? Saan, ma'am? Kamusta niyo mga cancer? Ako nga pala si Paolo. At ngayon dadaan natin mga Curse Pinoy TikToks na sinend sa akin natin mga admin dahil gusto ko nasasaktan ako eh. At tinagad simulan. So ito ay sulot o sukot. Sino man nanalo ngayon? Hello. I am a street photographer. I like your style. Can I take pictures of you? Nice drip. Handa na to masako pa. Tagalog? Yes, of course. I like your style. Okay, sir, this is a good spot. Nice. Ito yung ginagaya nila, di ba? Yung street photographer sa TikTok, ang dami niyan. Ay, sulat! Sunod! Galing kay Jumpo. Ang my day lang. FX ba yan? Damn. Para ma-heart ni Crush. Problema mo rin. Pasensya ka na. Pasensya na. Pasensya na. Pasensya na. Pasensya na. Oo, ready na. Pasensya na. Pasensya Ate, na. nagbibideo ka pang may day lang Pasensya na to. po. Pasensya na. Pasensya na. Ang bilis ko sa pasensya eh. Pasensya na po. Masarap yun, pasensya. Ganun Yung na. biskwit. Ganun na rin. Humingi na ako ng Ako rin ng pasensya. Pakainin mo akong pasensya. Ganun rin. Pasensya na. Pasensya na. Pasensya na. Panira naman ang my day ito eh. May sanggol pa. Sanggol ba yun? Oh my. Sanggol ba yung kay ate? Oo nga, may sanggol nga. Batang-bata ka pala, ikaw ay pinaglihi sa kasukutan ng Pilipinas. Pili ko naman mali naman talaga yung nagda-drive ng kotse. Sukot! Sukot para doon sa bata. Sunod! Galing kay Raymond. Alam nyo, girl, yung mga pera nyo galing lang sa paluwakan, mahiya kayo, wala kayong sariling pera. What's your credit card? I have a credit limit, 1 million pesos, 500 each for my credit. How about you? Can you even buy a Birkin? Ang payarin billing mo! Takas na ba naman sa spaw? Hindi ko kailangan ng bag kung meron naman ako Robinsons na plastic bag. Lang kailangan ko. O SM plastic bag lang. Lahat doon mabubuhat. Kung meron ka 1 million, bakit yung Oppo ba yan? Bakit lumang version? Yung hiliti mo sa pilat from your wallpaper! Nakakala ka 20 pesos? Ang sakit naman sa 20 pesos ko. Hanggang sana abot ang 20 pesos. May pagkabigay ng 13 month. NPC dialogue moment. Wala, di ko alam yung context. Ba't siya galit eh? Sukot. Sunod. What if hapasikin na ng monoblock, putang ina? Oo, pakisampal ng monoblock. Yung pinakapang mahirap na monoblock na makikita mo dun sa babae kanina. Sulot. Dahil gusto ko nga naman mahampas sa mukha ng monoblock. Galing kay Wami Baloo. Tangin na, hindi ako nag-e-enjoy. Hindi ako makauwi. Ano nangyari? Sa motor ko. Ba't ka? Hindi talaga ako nag-e-enjoy. Mukhang hindi mo kailangan chicken joy para maging masaya eh. Pati yung babae kanina hindi nag-enjoy. Bigyan yung babae kanina ng sundae with a large price. Baka yun lang naman ang gusto. Sulot, wholesome. Galing kay DM. FPS! 5 drips per second! Baka ito yung pinambibideo ni ate, itong phone na to. O, tsaka ito yung ginagamit niya pang record. FPS per month. 128 frames per year. Gusto ko rin maging ganun kabilis ang aking FPS. Filipino per second. Pocha. Lahat nag-interconnect. Sulot dahil sa edit galing kay Zulucidal. Akala mo suntukan twerk challenge. Tayo. Wala, dali, wala si tatay. Hey! Oh, ano kala mo, barangay? Isend ako na sa inyong papa. Mga mo. Hindi ko gets, pero pili ko pinagsasabihan na tatawagan yung tatay nila. Ano ba? Anong dialekto ba yan? Sunod! Sulot dahil wholesome. Alam ko na to 1 plus 1. 11 o'clock. Yeah. Ako ililisa na sa planetang to. Hindi kaya maintindihan ng mga Pilipino ang aking kaalaman. Sulot! Obscure Pinoy TikTok na to. Meron tatay dito na naiwan sa TikTok. Makitawag. Para, ma'am, para. Saan ka pumunta, ma'am? Oh? Saan po? Saan ka pumunta, ma'am? Ma'am, saan, ma'am? To the moon? Sa puso?
Meron siya sarili niyang sound effect. Yung sound effect niya live po. Sa saan ka pa? Nanginginig na kami mga YouTubers, mga nag-e-edit ngayon. Ako, wala tong live action. Sorry. Natawa ako. Parang thumbnail lang. At least wholesome tito. Ito yung pinaka kinatatakutan ng mga dalaga sa sa social media. Pag puro ganyan yung titig sa'yo. Hinog ka na ang mga mangga mo, iha. Sukot! Dahil di ko naiintindihan kung saan papunta yun. Babae binigyan ng cellphone para makapanood ng K-drama. Okay, alam ko na. Ano ba kasi pinapanood mo? K-drama nga ba yan? Okay, ilagay mo dyan si Mama Otlum. Bagay silang magka-thesis mate. Sobrang wholesome naman. Ang bait naman ni ate. Naway pagpalain ka ng Diyos. The K in K-drama is kalaboso. Sunod. Tama! Magbigayan tayo. Sukot pareho yun. Sunod. Gapo ko siya. Mahiya naman ako yung naka-40. Lisod kayo. Oo! Yan, gapo. Gapo ko siya. Munti ka na maka-crossover yun ah. Wag lang mag-crossover sa kabilang buhay. Ako nag-crossover na ako sa kabilang buhay. Sa Sukot, maraming salamat. Kaya pala traffic. Ha? Laruan ba yun? Hawak niya sa stick? Ito sa Pilipinas eh. Hindi ko alam ano yung konteksto eh. Wala siyang sense eh. Yun yung gusto ko dito eh. Napakamot tuloy sa helmet. Hindi ko nakita nagda-drive. Another day in the Philippines nga pala. Yung driver ng Santros eh, parang putang ina naman. Ibang ano ko na nga to, itama ko na nga sa post itong bus ko. Nakakaangat nga naman sabi dito. Nakakaangat tayo sa kanila kaya pagbigyan nyo na. Sunod. If you had 24 hours with me and I couldn't say Lumaban no, kayo? what would we do? Now we are going to start C++ Tama. introduction. Hindi In this concept, we are going to discuss PORNHUB.com. about what is C++. Very good. Diba? Laban lang mga sundalo. Halfway na tayo sa Nobyembre. Alam ko, nanginginig na yan. Kapit lang. Ako, kesa mag-ganon ako, nagre-record na lang ako para sa mga editor ko. Diba? Kaya ano lang, focus lang. Oy, Mr. Editor ha, huwag mong subukan pagkatapos mag-edit ha, magpahinga ka na. Hindi na pwedeng manood ng beat na. Hindi na pwedeng manood ng bastos ha. Pre, wala nang pulutan. Sige, balik ko. Baka naman naka-pick up sa Grab, di ba? Di natin naiintindihan eh. Sukot! Angas ng ano at, oh, grabe. Acting, oh. At least masaya lang, di ba? Kasi yung mga sukot kanina. Ay, di pala to Pilipinas. Yung salita dito parang Pansit Canton eh, hindi ba? Baka ano to, Indonesia o Malaysia. Sulot. Wholesome. Galaw Pilipinas, sala kay James. Wala. Puta, pwede na ito mag-akyat bahay, gang. Samoa ba to? Naamoy ko na. Amoy ko na yung bayag mo. Oh! Hey! Puta, pare. Saan ka pa? Ano? Pa-practice na yan. House reveal na iba. Sukot! Ni Dool? No! Hindi! Ito tinatawanan. Kim, gitabang niya, Kim. O, kala ko yung mga nasa taas, ililibing na. O, patay na ba yan? Naman. Awayan, gitabang, Kim. Gising na. Tayo patay na nga. Ayoko na ito panoorin. Kailangan... Uy! Ano yun? It's a prank!
The fuck? Paano yun? Sakit ba yun? Or baka hirap siya makatulog? Nako, alam niya kasi kung hindi siya gigising, magiging kaldereta yan. Ayoko maging kaldereta! Sarap kumain. Yun yung panaginip niya. Ayoko kainin yung mga tito sa kanto. Uy, binabangungot ka. Sulot dahil hindi siya namatay. Kala ko namatay. Sunod, yalagi Justine. Kasabog yan, ah. Yeah, napanood ko na yun. Ayan, nalala ko yun. Sunod, yalagi MJ. The fuck? Ano pinapanood? Bakit? Grabe edit yan, ah. Oui. Diba? Sa buti na ito kainin kaysa yung aso kanina, diba? Sunod! Before watching Fights Club. Plural pa. Ano yan? Volleyball. Okay, nice. Sukot! Ayoko na. Umay na ako. Ayoko na ng kalbong yan. Barangay Baliw. Uday, oh. Pang school project, ah. Asyeng Salong, ah. Oh! The hell? May rabi sir, ayoko. Ayoko na. Mga ano, 10 sukot. Galing kay Kenneth. Not just like the rest of you. I'm stronger. I'm smarter. Yeah. Kay Homelander. I'm better. Dito ba galing yung meme na yun? Yung sa bare minimum. Doon nga galing. Nakalimutan. Oo nga. Diba, meron pala nagagawa ang pagsayang ng buhay sa panonood ng memes. I'm not some weak need fucking crybaby that goes around. Tapos to Piari. Hindi yan mabuti sa environment. Ano ba? Tukot dahil sa grama. Ano to? Mukha pala ayoko na eh. Ano panindigan nyo to talagang single si Alden? Yan po ang itudulpok nyo at yun po ang inyong mga sasabihin na single pa yan si Alden or si Maine. Mag-asawa na yung dalawa. Tandaan nyo yan. Ito na. Malala na. Malala na. Kung kanina meron titong naligaw sa TikTok, ito naman meron tayong titang naligaw sa Facebook. Sa bagay, sabi nga. Kaninong tita to? Kanino? Ano daw nga? Pakisundo na. May malalabas talaga. Pero sinasadya naman nila. Sa ngayon, marami na. Sinasadya na yun talaga. Sa game, ito, latest lang other day. Latest Sa Gaming Room ni Alden. Gaming Room. Okay, Room. Yung pic sa page ko. Ayan, may 2 inumin. Ako? Doon na nga yun sa dulo, pero nakikita pa ng Aldamnation, sino-zoom. Lahat Sino-zoom? naman pwede mong iso-zoom eh. Subukan yung iso-zoom. Zoma tayo tita. Sa gitna ng inumin, nandoon, mayroon doon laruan ng bata. Car. Ito yung gaming room. So, tingin nga. Conspiracy confirmed. May 2 inumin, yung isa CP for baby at may toy car. Sa pagitan ng inumin, sinasadya at pinakatalan ng mag-asawa ng anak sila noon pa. Huwag tayong magbulag-bugas. Totoo ba talaga to? Ito napapaniwala na ako, hindi. Nasasama na ako sa kulto nila. Tigilan ewan na to, kasukutan. Ang bigat kasi nung earrings ni Madam eh. Di na masabayan ng mga brainwaves yung kanyang teorya eh. Kayo, huwag kayo kaagad magagalit. Dapat, pag nyo talaga, yung bang suriin nyo. Para ko na sa maigi. high school na acting class. Ano na nga, wasakin ang Aldamation paghiwalayin. Tama. Para lang yan sa mga proyekto na yan na tangkilikin Correct. din. Tandaan porsyento. Yan lang yun. Tama yung research analysis niya. May anak na yan sila. Tandaan nyo yan. Tingnan mo, lumusot pa rin ngayon na
kaliit-liit na bagay. Kahit siya natatawa siya sa sinasabi niya or parody ba to? Totoo ba to? Legit ba talaga to? Kasi nakita ko yung page niya. Ay, nakikita namin, Mukhang pwede ka na mag-invento. Na-zoom namin na mayroon doon laruan sa isang Vibe niya yung mga titang first time makakita ng conspiracy theory sa internet tapos mo siyang bilib na bilib sa sarili niya. Tapos, ayan, kunyari, dalawang dalawang inumin. Yung nga isang naman. pambata yung inumin. Ay, Huling-huli. Walang kawala sa Aldab Nation. Ayan. Tama. Kailangan nating titingnan maigi. Titingnan At natin saka, lahat ng titingnan. Kami sasabihin nyo na umasa kami na yung pinalabas noon ay fake lang yon. Kay Aldin yung sinuot ni Maine na engagement. Yung engagement ring na yon ay sinuot na noong March 4, 2022. Oh, ayan yung Nakita ko si Alden doon sa gitna nung ngipin ni ate. Sabi ko na conspiracy, confirm. ano siya, nakahawak ng mayroon siyang laruan pambata. Diyos ko, yun nga, yung nagsusum lang sila ng Zumba! palabas dyan sa Reels ba yun? May mga, lecture nga ng alphabet si artista niya. Wala akong magawa tagal Wala siyang anak, dapat. Pero hindi eh. God bless you all. Thank you for watching. Yung hindi pa nag-subscribe, Tama. Subscribe na kayo sa channel ko. Huwag na sa kanya. Sukot. Isa lang kasi okay lang naman. Naiintindihan ko naman minsan nangyayari yan. Pagod ako doon. Pagod ako sumayaw habang nag-explain siya. Ayun na, Sky. Ayun na, gaya mo. Gagayahin na Sky yan. Ayun na, gagayahin mo na yun. Wakas may wholesome din. Kailangan ko to para makalimutan ko si tita kanina. Oh, galing nga. Hello. Galing. Ay, salamat. Nakalimutan ko na yung nangyari kanina. Sulot. Galing ay cram. Hindi naman to. Okay, kala ko baka cancel ako yan. Sulot! Ano, galing kay John. Hambog ng sagro. Di, wala ako nakita. Panood ko na. Nakita ko na. Ano yan? Panood mo lang. Hindi na! Jesus na Nakita ko na. Nakita ko na. Kawawa. Ano yun? Squid rings? Oh! Hey! Nakita ko na. Time. Ito dapat nilagay doon kay ate kanina eh. Dami niya sinasabi sa... Kung marami na siya sinasabi sa conspiracy theory. Time. Hindi lang araw, hindi lang buwan, kundi ilang taon. Tayo ay di Na-feature na rin natin siya. Damn, that's deep, man. Pasakay na natin to. Ano kayo, meron na. 4 years na to. Shooting guard. Bigla ang paglisan, di ito madali para sa iyo, ngunit mas hindi madali ito para sa akin. At alam ko hindi tayo magkakalapit kahit sa isang libo. Ito yung feeling anime protagonist eh. Yeah. Umaayaw na si Elsa. At least alam mo lagi malamig yung beer pag siya. Sobrang lapit ko na eh. Okay. Hey! Yep, naparood ka na to. Yep. Lahat to nakita ko ni. Okay, tigilan natin to. Sulat dahil napanood ko na lahat. Balik sa itlog niya pa. Nice name. Double chin. What you do have is bad posture. So all you need to do is two Galing mo, para siyang Bring your medyas. shoulders up, back, Damn. down. Bring your chin slightly forward and then slightly down and look. Miss ko na si Tito Ed. Salat. Paguli galing sila. POV, napuno ka na sa mga post-to-post ng patay namin.
for mercy, but you stabbed him again and again and again. Ako rin minsan may nauulit na rin ako mga videos. Hindi ko na naalala sa sobrang dami. Wala naman akong pakila. Meme lang yan. Huwag mo gawing personality trait ang pagiging memer, men. Kawawa ka. Sukot. So doon natatapos yun. Kung gusto nyo pa ng mga ganito, huwag nyo tayo like, share sa mga kasumpa-sumpaan yung friends. Huwag nyo tayo subscribe. Ano ba nanalo? Solo to sukot? Pili ko sukot kasi medyo masakit yung katawan ko ngayon eh. Bawal na mga alam. Shoo!